Welcome sa Panlasang Pinoy! Isang dish pa rin para sa Chinese New Year ang lulutuin natin ngayon. At itong dish na ating i-feature ay pampahaba ng buhay. Ang tawag dito ay longevity noodles with chicken and mushroom. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para dito. Gagamit tayo dito ng fresh na noodles, ng boneless na chicken breast. Ito naman yung ating shiitake mushroom. Gagamit din tayo dito ng Chinese chives. Pati na rin ng carrot. Hiniwa lang natin ito into strips. Ito naman yung dahon ng sibuyas o yung scallion. At gagamit tayo dito ng oyster sauce. Gumagamit din ako dito ng Knorr chicken cube. At bukod sa mga ingredients na to, kailangan natin ng tubig, ng mantika, ng ground black pepper, at ng Shaoxing cooking wine. At ito naman yung kompletong lista ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo para lutuin itong dish na to? Tara, samahan nyo na ako magluto. Magpapakulo muna tayo ng tubig sa isang wok o sa isang cooking pot. Dalawang purpose nito. Ang una ay papakuluan muna natin dito yung boneless chicken breast hanggang sa maluto ito at dumambot. Ilalagay na natin yung chicken breast dito. At kapag naluto na natin yung chicken breast, magiging chicken stock na tong tubig dahil kakapit na yung lasa ng manok dito. Gagamitin naman natin ito para pakuluan at lutuin ng tuluyan yung ating fresh noodles. Nang sa ganun ay maabsorb ng noodles yung lasa ng manok. Papakuluan lang natin itong chicken breast na mga 15 to 18 minutes. At dahil hindi fully submerged tong ating chicken breast na nandito, babalik ta rin lang natin ito habang pinapakulo nang sa ganun ay maging balanse ang pagkakaluto. Maglalagay din tayo dito ng Knorr chicken cube para lalong umangat yung lasa ng chicken dito sa ating longevity noodles. Hahaluin lang natin ito. Ang kagandahan dito, kapag naluto na natin yung manok, dito natin lulutuin yung fresh noodles. At kapag nilagay na natin yung fresh noodles dito, ma-absorb na ngayon yung lasa ng chicken na nandito sa ating chicken broth. Itutuloy lang natin ang pagluto dito hanggang sa tuluyan ng lumambot yung chicken breast. At ngayon, ready na to. Isa-isa lang natin natatanggalin dito sa ating lutuan at ilalagay muna natin ito sa isang bowl. Ipapa-cool down lang natin ito at maya-maya hihiwain na natin ito ng maninipis na piraso. Ngayon naman, ilagay na natin yung ating fresh noodles dito sa ating kumukulong chicken broth. Yan, dahan-dahan lang yung paglagay natin at sisiguraduhin lang natin na nakasubmerge na ng tuluyan itong ating fresh noodles. Pagkatapos ay scatter lang natin ito. Papabayaan lang natin kumulo uli itong ating chicken broth. At kapag kumulo na, itutuloy lang natin ang pagluto dito sa medium heat ng 8 minuto. At mas maganda sana kapag tinotos natin ito habang pinapakuluan nang sa ganun ay maging pantay yung pagkakaluto dito sa noodles. Unti-unti nang matutuyo itong chicken broth habang pinapakuluan natin. Actually, ang nangyayari dyan, ina-absorb na ng noodles yung karamihan dito. Yung iba naman nag-evaporate. Mapapansin niyo kapag naluto na yung noodles, nagdidikit-dikit ito. Kaya naman hinuhugasan ko lang ito ng malamig na tubig para nang sa ganun ay tumigas yung starch para maiwasan itong magdikit. At hindi makaka-apekto sa lasa yan dahil na-absorb na ng noodles yung chicken broth natin kanina. I-drain lang muna natin yung tubig pagkahugas natin sa noodles at pagkatapos isi-set aside muna natin yung noodles. At ngayon naman, mag-init lang tayo ng mantika sa isang wok o sa isang pan. At kapag mainit na yung mantika, ay stir fry na natin dito
yung kaninang chicken breast na nalaga na natin. Ang ginawa ko dito sa chicken breast ay hiniwa ko lang ng maninipis na piraso. At dahil luto na to, sandaling-sandali lang yung pag-stir fry natin. Ilagay na natin kaagad dito yung scallions o yung dahon ng sibuyas. At pagkatapos ay ituloy lang natin yung pag-stir fry dito. Pwede na rin nating isunod ilagay dito yung ating shiitake mushroom. Ang gamit ko dito ay dried shiitake mushroom. Binabad ko lang ito sa tubig. At importante dito mainit na tubig ang pagbababara natin para mabilis yung pag-absorb. Mga 15 minutes nating ibababad sa mainit na tubig itong dried mushroom. At mapapansin niyo after 15 minutes, unti-unti na itong lalambot. At kung malambot na, pwede na natin itong islice. At pwede na natin itong umpisang iluto. Itutuloy lang natin ang pag-stir fry dito ng mga 2 minuto. At pagkatapos ay maglalagay tayo dito ng isang importanteng ingredient na nagpapasarap dito sa ating dish. At ang tinutukoy ko ay yung Shaoxing na cooking wine. At eto na yon. Mga 1/4 cup lang ang gagamitin natin dito. At para dun sa iba na hindi sanay magluto ng cooking wine, huwag kayong matakot dahil hindi kayo malalasing dito. Yung alcohol content nito ay nag-evaporate habang niluluto natin. Kaya ang naiiwan dito yung lasa na lang nitong wine. Ngayon naman ay ilalagay na natin yung ibang mga ingredients pa. Kukunin ko lang itong ating Chinese chives. Para dun sa mga hindi pamilyar sa ingredient na to, itong Chinese chives ay medyo may pagka-garlicky ang lasa. At isa ito sa importanteng component ng ating dish. Well, actually, kung titingnan natin, lahat ng ingredient dito ay importante. Bawat isa ay may nabibigay na unique na lasa na kapag pinagsama-sama natin o kapag kinonsolidate natin ay nakakabuo ng isang unified flavor na nagiging batayan sa success nitong ating dish. Ito naman yung carrot. Itong carrot ay hiniwa lang natin into strips. Itutuloy lang natin ang pag-stir fry dito ng 2 minuto pa. At makaraan ng 2 minuto, ilalagay na natin dito itong ating oyster sauce. Itong dish natin, oyster sauce lang ang ginagamit nating seasoning. Kung mapapansin niyo, hindi tayo gumagamit ng toyo dito. Sapat na tong oyster sauce. Naglalagay lang din ako dito ng konting tubig. Yung nalagyan natin ng oyster sauce, lalagyan ko lang yun ng tubig para masimot natin ng konti yung natirang oyster sauce. At pagkatapos ay ibubuhos lang natin yun dito. Yan, konting tubig lang ang kailangan natin dito. Haluin lang natin at pabayaan lang natin itong kumulo. At pagkatapos ay ilagay na natin dito yung noodles. Ito yung fresh noodles na napakuluan na natin kanina. At sigurado kong malasang-malasa na to. Lasang manok na kumbaga dahil na-absorb na nito yung ating chicken broth kanina. At mapapansin niyo na hindi na ito nagdidikit-dikit. Kaya effective talaga yung pamamaraan. Yung paghugas ng malamig na tubig, mabilis lang naman yun pagkatapos i-drain lang natin kaagad. Ngayon ay ito-toss lang natin ito para humalo na yung noodles dun sa ibang mga ingredients na nandito sa ating lutuan. At dahil luto na tong noodles, hindi na natin to kailangan lutuin pa ng matagal. Ang gagawin natin ngayon ay maglalagay lang tayo ng ground black pepper. Ito na yung huling ingredient na ilalagay natin dito. Itutuloy lang natin ang pag-toss dito hanggang sa tuluyan ng maghalo mabuti yung mga ingredients at maging well blended na ito. Yan, itutuloy lang natin ang pag-toss dito. Mas madali kapag 2 wooden spoon ang gagamitin natin kumpara sa tong dahil mas malaki yung sakop nito. Mas mabilis tayo makakapag-toss. Ayan. At ngayon, ready na to. Ililipat lang natin ito sa isang serving plate. At i-serve na natin.
Ito na ang ating longevity noodles with chicken and mushroom. Tikman na natin to. Tara, tikman na natin itong ating longevity noodles with chicken and mushroom. Ang bango. Pampahaba ng buhay. Noodles. Natuwa naman ako. Nalasahan ko talaga yung chicken dun pa lang sa noodles. Talagang napakalasa. At isa pa nalalasahan ko dito, yung lasa ng mushroom. Napakasarap. Kaya tatry natin yung mushroom. Kanina wala pa akong mushroom na natry. Nalasahan ko na. Ano pa kaya kapag natry natin to? Ang sarap. Malasa siya, pero tamang-tama lang. Hindi siya overpowering. Yung chicken naman. Napakalambot. Nagustuhan ko talaga to. Panalong-panalo to para sa akin. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. Tamang-tama to, hahabol pa para sa Chinese New Year. Kung nagustuhan nyo tong ating recipe, huwag nyo sanang kalimutang i-like itong ating video ha. At sa inyong mga hindi pa nagsasubscribe, pakiclick lang ang subscribe button sa ilalim ng video ninyo. At huwag niyong kalimutang i-allow yung inyong notification para ma-inform kagad kayo ng YouTube tuwing may bago tayong video na in-upload. Magkita-kita tayo ulit sa ating susunod na video. Maraming salamat!